Ga, abayan mo, tamundong tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Naimbag na bigat kada kayo amin na po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maabig buklas kumayami dito na Sambales tan na Bulinaw. Narito naman tayo pang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issues na dapat ninyong malaman ngayong araw ng Huwebes. Pitsa sa buwan ng Agosto 2026. Ang iyo pong makakasama sa umagang ito, Timog Pangasinan Dennis Mojares,
Kasama rin si kapaborito Errol Jurado. At dyan sa may technical control, nandyan si Engineer Jael Franz Cayabyaba. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga sumbong, tumawag lang po sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Hey, at sa ating Facebook at YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, maaga rin ang ating station manager. Oo, at siyempre, talagang maagang gumigising niya. Kahit malamig ang panahon, talagang gigising na maaga yan. Oo. Siyempre. Uy. Ganap ng tropical storm ang bagyong Maymay na may international name na Kujira. Ayan. At ito ay naglandfall kahapon dyan sa may Ilocos, sa layong 160 kilometer sa timog kanluran ng Sinaip dyan sa may Ilocos Sur. At maging dyan sa may La Union, ayon sa ulat ng DOST Pag-asa, taglay nito ang lakas na hangin na 75 km per hour. At pag bugso-bugsong ulan na mayroong 90 km per hour habang nagdadala ito ng mga pagulan at nagpapalakas ng habagat. Ang wind signal ay nakataas ang tropical cyclone wind signal number 2 sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, northern and central portion of La Union, northern portion of Pangasinan, Abra, west portion of Apayao, western portion of Kalinga, at signal number 1. Dyan sa may rest of portion of La Union at bahagi ng Pangasinan. Dyan sa may Anda, Bani, Bulinaw, yan. Kunyan, northern, western yan, okay. Kaya iba yung pag-iingat, sa panahon ng tagulan at itong bagyo, dapat maghanda ng panangga sa katawan. Kung kayo ay lumabas ng bahay, dapat siguraduhin na mayroon kayong panangga, payong. Kung wala namang importanteng gagawin sa labas, manatili na lang sa loob ng bahay. Ayan, Yung mangingisda, bagamat bago pa man pumasok itong mga bagyo, ay meron ng meron na abiso. silang abiso. Ayan, na huwag mo nang pumalaot para iwas disgrasya. Kaya yung yung mga baha ay dapat na huwag tayong lulusong na basta-basta upang maiwasan natin ang sakit na leptospirosis. At yung pagpapanatili ng ating mga kapaligiran laban sa dengue, di ba? Ayon sa Department of Health, daan-daang kaso ang mga nasawi na naitala taon-taon sa Pilipinas dahil sa leptospirosis, lalo na't ngayong panahon ng tag-ulan. Nakukuha ang sakit na leptospirosis sa paglusong sa baha o putik na may ihin ng daga, lalo na kung may sugat ka sa paa. Ang mga sintomas ito ay lagnat, matinding pananakit ng ulo, pananakit ng mga binti, kalamnan. Yan. Ayan, kaya iwasan ng paglusong sa baha. Gumamit kayo ng buta o yung guantes kung kailangan na lulusong kayo sa baha. Mag-take na rin ng gamot. Ano na yung gamot para sa kumbaga leptospirosis? Meron yung gamot dyan. Banggit ko kahapon . Kaya kung kayo ay nakakaramdam ng sintomas, magpatingin ka agad.
sa ospital. Di tanad kin, Region 1 Medical Center. Oo, ano pilabat si Oo, Don Ramon Bautista. Mr. Health, Oo. Dr. Don Ramon Bautista Sr. Ayan, oo. Region 1 Medical Center. Oo, ibig sabihin na itong kampanya ng DOH na 40, ito yung 40 yung taob, taktak, tuyo, takip ay malaking bagay upang maiwasan yung dinggi. O taob, sabi nila kasi itataob mo yung yung mga planggana. Yung mga pwedeng pag-ipunan ng tubig. Oo, Yan. itaktak mo, sabi dahil may pagpagkwanta. Wala ka ba ko itaktak mo? Ay, si Kintan, Mr. Help Mantan. Tak-tak. Si Vice Mayor Maminta Maitan, okay. Ito yun, siyempre, yung tuyo na, yung mga paglalagyan ng mga... Kapag mayroong tubig. 4-piece, meron ding 40s. Portis, oo. Ayan, oo. Tuyo, tak-tak, taob, takip. Ayan, Ayan. oo. Yun yung mga, para maiwasan yung, dinggi. May ano yata dyan may data ang DOH. Oo, may data ang DOH kung ilan yung... Sa dengue case. Sa buong Pilipinas, actually ito yung data nila ay Yung first 5 months ng 2026. Oo. Yung yung data nila sa first 5 months ng itong taon, ano? Kasi nabanggit doon na nakaano sila nakapag yung data nila mayroong kabuang 50,727 na kaso ng dengue. Sa buong Pilipinas, mas mababa daw ito ng 56%. Ayan, kumpara sa 114 na 1,308 na kasong dengue sa kaparehong panahon noong 2025. Ayan, So bumaba ng 56% ang kaso ng dengue dahil pinaigting ng mga kampanya sa kalinisan at pagpuksa sa mga pinamumugaran ng lamok. Oo. So mas maigi na talaga yung maglinis ka sa kapaligiran. Sundin mo yung payo ng mga mga nasa kalusugan, Department of Health, upang sa ganun ay maiwasan ang sakit na dinggi. Kasi ang dinggi talagang nakakamatay din ito di ba? Ang kadalasan na nadatapuan ng naturang sakit na ito ay yung mga bata dahil kulang sila sa resistensya. Kaya't yung mga mahihina ang katawan. Oo. Kaya dapat maglinis sa loob, labas ng kabahayan upang hindi tumaas ang kaso ng dengue tuwing sumasapit ang tag-ulan. Siyempre, community, dapat may pakialam ang komunidad dyan. Hindi pwedeng isang sasakisimpok. Correct. So, manlinis dahil... Dapat lahat kayo. Dapat sabay-sabay. Dito naman sa Pangasinan. Kumusta naman ang kasong dinggi dito sa lalawigan ng Pangasinan? Ano ba ang report mula sa ating mga kinakaukulan tungkol dito sa sakit na dinggi? Meron din ayon sa Region 1 Medical Center umaabot din pala sa umakit din ng 1,000 ang nauulat ng R1MC o Region 1 Medical Center dahil sa bago-bagong panahon. Ang pag-ulan at pag-init ay nagiiwan ng mga nakaimbak na tubig na siyang itlogan ng mga lamok na may dalang dinggi. Yung Aedes aegypti. Lamok na may dalang dengue. Huwag nang magantay na lumala ang pakiramdam. Agad dalhin agad sa pinakamalapit na paggamutan. Sino mang may mataas na lagnat at kumbaga kirot at pananakit ng katawan. Ayan, oo. Kaya't ugalihin na maglinis sa ating bakuran upang sa ganon ay maiwasan natin ang mga ganitong sakit.
Yung mga iba kasi, naglilinis sila tuwing, panahon ng tagulan. Hindi, dapat, wala pang ulan. Every maglinis. time, meron Oo. ding nabibili yung mga gamot Na pampatay. na ikimulabat sa raramay danom, wala rin stagnant water, Oo. mo basta-basta sa mga estero, Aha. ganon, kiyan, itaktak dami tambal, Mhm. pati yung tulararamay kin, ramay inul. Correct. Oo. Yung mga pinag-iitlogan ng mga lamok na yan. Oo. Kinakailangan na puksayin natin yung mga mga pinamumugaran ng mga lamok upang sa ganun hindi dadami, hindi na mangingitlog, para iwas tayo sa anumang sakit dulot nitong dengue. Oo. At ganun din yung leptospirosis, siyempre nakukuha yan sa ihi ng daga. Oo. Kaya kailangan din na maglinis tayo para hindi pamugaran ng mga daga yung ating kapaligiran. Yung mga basura natin dapat na iayos nating mabuti. Isa yan pinamumugaran ng ng mga daga. Kaya't ugalihing maglinis. Itong si Vicky Cayago Jocaris, talagang naglilinis ito Diyan sa may Banawang. Oo. Kintan, di ba? Atin presidente. Na Ano man? Barangay Health Worker. Garbage dapat yun. Dati. Oo. Natanbala o tanlad kiyan. Diyan sa may munisipyo. Ayan, oo. Sabi niya, good morning sir, mga idol. Ayan, shout out, Barangay Banawang, Kalasyaw, Pangasinan. Ingat po tayong lahat. Ayan, ganoon din sa inyo dyan. Mag-iingat po tayo dyan. Ingatan natin ang sarili natin. Dahil ay isang buhay. Sa mga drivers on the road, pagbasa. Pagbasa, siyempre madulas. Kaya ingat-ingat sa pagmamaniho. Hindi lahat ng oras ay hari tayo ng langsangan. Kaya huwag tayo makipagkarirahan. Dahil pag ikaw ay nakikipagkarirahan, sabi nila, baka karira sa kamatayan yan. Kaya kung may problema, lalo na yung mga drivers on the road, kung may problema kayo, sa bahay, iwanan na ninyo bago kayo magmaneho. At siyempre, yung init ng ulo, humahantong yan sa hindi magandang kinahinatnan ng bawat drivers. At ganun din ang mga pasahero ninyo na lalagay sila sa alanganin. Kaya ingat-ingat lang. Kaya kahapon meron akong nasakyan nakikipagit-gitan sa isang sasakyan dahil naguunahan sila sa pasahero. Alam nyo, kung isa lang yung pasahero, kung na kayo magunahan, isipin ninyo yung mga nakasakay sa inyo. Dahil yung isang pasahero na pinag-aagawan ninyo, magkano ba yung pamasahe? Pagpalagay mo, 15 pesos. Ang buhay ng pasahero mo, ilan yan? Isipin mo yung nakasakay. Karisgo di sorry. Kaya nga, mahirap. Dito, samantalang nilulumbaan manaya. Ayan, huwag kayong magunan sa pasahero. Tsambahan lang, kumbaga. Kasi pag nagunahan kayo, disgrasya ang abutin ninyo. Kaya ingat-ingat lang kayo. Yung init ng ulo, iwanan ninyo sa bahay. Huwag dadalhin to kung kayo magmamaneho.
Alas 6:19 ng umaga. Raratay pasahero, karguyo kasi raratan. Oh, kargo nyo. Oo. Tumatiktan. Oo. Lalo na't pag sinabi, hindi ang bilis-bilis niyang magmaneho to, dasyo. Ayun. No, inimbestigaan tanat ken. Si kayo manayo at balaso ba siya driver? Ay, tanda kayo report. Oo. Maraming nangyayari dyan eh. Kaya yung mga iba, sabi nila, rolling coffin. Kasi nakikipag, karera yung mga iba eh. Aha, alas 6:20 ng umaga. Tuloy ba ang barangay at SK election? Maraming nagtatanong. Antay lang natin. Wala sa ngayon, wala pang makakapagsabi. Oo, kasi Ang sinasabi ng COMELEC, handa sila. handa sila. Oo, dahil may budget naman sa Comelec. Budget na yan. Singa jad abong, panag-budget to, akaatado la. Correct. Akaatado la tayo budget. Oo, at hindi nila pwedeng i-realign yan. Dahil magiging unconstitutional pag ni-realign yung budget ng eleksyon. Gagawa naman sila ng batas para legal yung pag-realign ng pondo at sasabihin naman nila para sa ayuda dahil sa crisis sa gasolina. Yan na naman, nabusog yung mga tumatanggap. Gutom naman yung mga nag-aantay. Hindi pula aliwan lapag kwenta. Siyempre, piliin ng piliin. Oo. Ang una-una raratek yun. Asing garot papato. Ayan. Gano antoy pangidalam at sa sikara. Hanggang po. Gano antoy pangireport, paawo tayo lupa. Ayan. Kapalan ng mukha. Siyempre, kinta na yung mamasnok irik yan. Oo. Marami aga na idan. Tomot, mamasnok irami aga na idan, lalo lat sikara deserving. Oo. Mga deserving na pwedeng yan. Pwedeng sa kanila mapunta yung ayuda. Alam sa may kabkaba damay tuo. Yan ang bibigyan. Porta bataan ng kapitan o bataan to may BHW. Or masinggarit kinamayor. Masinggarad mayor. Yun ang bibigyan. Or katsukaran to may local MSWD. Kanto raratan On. Kanya na Ken, atay pundo at nakaukulan niya isipanitan para sa ramay pangkaukulan na umbalay. Tatamalan tayo pundo at nanaputan saray taxpayers kanya natan at umpoy kumon pa na maglimit na sa ramay pinawiran na say karaklan. Aluan sa may pinawiran na pigpigara lambung at kaalyado na sa tay kapitan or mayor. Ano natin politiko? Kanya na napaglabat aratan at questionan no aluwa so ang iarala ang ikaranday sa aratan niya pundo. Kanya na no para sa siya para sa siya labat. Kanya no saksutuputan nyo nakaukulan wala so barangay tan iski election. Tapyanuntan at Ken makapampili iray butante na si paso na manapinapag onyorong leader na barangay. Aramay busolyo at sikara. On. Ang kayo pasisilawad ken. Kwarta. 20 tan 50. Sigatutan Diyan lang to. busolyo. Babangin na ibabagay mat. Ay. Sararate barangay officials yun. Pero sabi eleksyon, abunto kang kay 20 pesos. 50 pesos, abalang lamay patang na ulo yun, kayo na iday ayuda. Lante, kanyang si Kwanda Lante. May aga na iday ayuda balat, nino, walang eleksyon, ipanggat yun lah. Lante, si Kwanda Malante, sabi tayo election, kung darating ang election, dalawang bagay yan, yung vote buying at vote stealing. Bawal yan. Ayon sa COMELEC, bawal. Inuhuli po yan. Pero
mayroon na bang nakulong dyan sa pamimili ng mga boto at nagbibinta ng kailang Binabantayan boto? po natin. Yan ang sabi ng Comelec. At ang Comelec naman, ang rason naman nila, paano kami magsasampa ng kaso laban sa kanila? Wala namang reklamo. Naroon nila. Bisikila. Lante. Dapat yung tanong, makaroon kayo vote buying, no, hanggang po yung marireklamo, sikila. No narulula. Agatan ng tunda eh. Correct. Pero no, kada walay aral at sa Comelec, tan PNP. So, mang kasod sa rarate mambobot buying, siguro kahit papano unda iset. Ayon. Kung mapatunayan na sila ay lumabag doon sa batas, siyempre, kung talaga ipapairal ang tunay na batas, mababawasan yung ganyan na nangyayaring vote buying. Good morning dyan sa may bayan ng Kalasyaw. Good morning kay kahit na pagbalik mo yung pangalan, Dado pa rin yan. Dado Pidlawan. At ganoon din si Harold Gangat. Good morning din kay Lolo Orpilia, kay Ima Duque, Caramel de la Cruz ng dyan sa may San Carlos City. At kay Madam Geraldine de la Cruz. Kumusta na kayo, sir? Saan kayo naroroon? Naririto lang kami. Good morning, Ditanod Balay na Bautista, Pangasinan. Si Kapitan Justin Espino. Ng barangay Poblacion East. Ayan. Yan po sa Bautista, Pangasinan. Good morning, Kap Justin. Morning, sir. Good morning. At gawin din, good morning kay Marivic Rivera Balason, kay Susana Bungar Bustamante at Maji Nacorda. Hoy, Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Good morning. At ganoon din kay Jeffrey Castillo, Lisa Sim, good morning. Mar Pascua. Elmer Soriano, magandang umaga. At Merlita Abilia. Sa ating pagbabalik, talakayin nga natin itong tinig sa atin mula sa 0936-5170. Mga idol, tanong lang po, yung mother ko po na 70 years old, may sakit, may senior citizen ID, bakit wala siyang social pension? O yun po, ating tatalakayin, makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. Saan ang puta-putang Iran impormasyon? Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandiyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang
bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Supersticks Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan.
Dennis Muares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:34 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lengcor at Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, Engineer Jael Franz Kayabiab. At sa aking gawing kanan, nandyan ang ating station manager, Joey Baby. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, informasyon, mga issues, mga sumbong, mga pagbati, pwede kayong mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya group number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Kaya naming nasabi kanina, yung texter natin 0936-5170. Mga idol, tanong lang po, yung mother ko po na 70 years old, may sakit, may senior citizen sa ID, bakit wala siyang social pension? Wala daw sa listahan, pinipili nila, kawawa naman ang mother ko, sabi niya, mula kay Lynn. Ang social pension at ang tinatawag na monthly stipend ay isang benepisyo ng senior citizen. Hindi ito ibinibigay sa lahat ng senior citizens. 60 years old pataas, ito ay nakalaan lamang para sa mga qualified. Indigent senior citizen. Qualified. Qualification po yan. Ayan, ang layunin ng senior citizen social pension na pinapatupad ng Department of Social Welfare and Development ay ang pagbibigay ng tulong pinansyal, pambili ng pagkain, gamot at karagdagang suporta para sa mga mahihirap na matatanda. Pangangalaga sa kalusugan ng mga mahihirap na senior citizen upang mapagaan ang pasanin at gastusin medikal na mga may sakit na matatanda. Meron ding suporta sa mga walang kita sa pamagitan ng pagbibigay ng buwanang sustento sa mga walang pensyon mula sa SSS, GSIS o iba pang mga regular na kita. Ang layunin ng pinansyal na ibibigay ng DSWD protection sa kahirapan, pag-iwas sa matinding gutom at pag-aalaga sa mga matatandang walang sapat na suporta mula sa pamilya. Ayan, ang tinatanggap ng mga kwalipikadong senior citizen o yung indigent senior citizen, ang karaniwan na binibigay 1,000 bawat buwan. Karaniwan na binibigay ito kada 3 buwan hanggang 3,000 yung binibigay dyan. Kasi 1,000 naman. So quarterly 3,000. 4,000 a year. Ayan. May mga senior citizen na mahirap ang buhay ngunit hindi nakakatanggap ng pensyon mula sa social pension dahil hindi ka agla kaalyado lamot na presidente na senior citizen. Ang social pension ng mga senior citizen ay hindi dapat bahiran ng kulay politika o gamitin pabor para sa mga kaalyado. Mahalagang alisin ang palakasan at tiyaking patas ang tulong para sa lahat ng matatanda. Ayan, may mga ulat na mga malapit sa opisyal ng barangay ang nauunang nabibigyan na o nasa listahan. Kung may hinala na ginagamit ang pondo ng gobyerno para sa mga pansariling interes ng mga politiko, magsumbong kayo sa National Commission on Senior Citizen. Ayan, ang mga tunay na mahirap ay napapabayaan kung minsan dahil sa padrino system o yung palakasan system. Dapat ibigay ang pensyon batay sa pangangailangan, hindi sa kapartido, kakilala o
Singer at Papatugan. Ayan, dapat gawin ng gawin na sanang universal pension para mabigyan ng pension ang lahat ng mga senior citizen nang walang pinipili. Kinakailangan na may magsulong na siyempre ng batas na naman na gawin ng universal pension para sa lahat ng senior, dapat makinabang. Ayan, mayroon ng kunyata panukalang batas, ngunit hindi pa ito ganap na batas. Sa kasalukuyan, ang umiiral na batas para sa pensyon ng matatanda ay ang Republic Act number 999, tatlong na yan 994, o yung Expanded Senior Citizens Act na nagbibigay lamang ng buwanang pensyon para sa mga mahihirap na senior citizen. Kung maging batasan na ang universal pension, kung merong mga magsulong dyan, mabibigyan ng buwan ng pension lahat ng senior citizens sa buong bansa. Hindi pa naipapasa yata ito'y bagamat inaprobahan na ng mababang kapulungan ng Kongreso, pero hindi pa ito umaabot yata sa Senado. Natulog yata. Kailangan pa itong aprobahan. At syempre, pipirmahan pa ng Pangulo. Maisingit ko lang dahil ang social pension, ito SOCPEN. Social Pension for Indigent Senior Citizen. Programa po yan ng pamahalaan na ipinapatupad po ng DSWD. Para tulungan ng mga mahihirap na senior citizen. Yung Republic Act 9994 na inamendahan ng Republic Act 11916. Ayan, inamendahan na para dyan. Sa kasalukuyan, ang benepisyo ay 1,000 a month, 12,000 a year para sa mga qualified na senior citizen. Sino-sino ba? Yung mga qualified, ito. Siyempre, automatic, 60 years old, pataas. Okay. Mahirap o indigent. Walang permanenteng pinagkukunan ng kita. Ayan. Walang regular na suporta mula sa pamilya o kamag-anak para sa mga pangunahing pangangailangan. At itong isa, walang natatanggap na pensyon mula sa SSS, GSIS o PBAW o iba pang pensyon o insurance program. So, kung membro ka ng SSS, kung may pension ka na. Kung may pension ka sa SSS o GSIS o PBAW, hindi ka na pwede. Yan. Baka naman may mga nagrereklamo na senior citizen na hindi nabibigyan ng social pension, yung SOCPEN. Meron pala silang SS o kaya may SS yung asawa nila na yumao at sila ang benepisyaryo, hindi pa rin pwede yun. Hindi pwede. Kaya ang mga kwalifikasyon dyan ay number 1, indigent. Yan, number 1 po yan, walang pinagkukuha ng kita. Ayan. At walang pensyon mula sa SSS, GSIS, PBAW o iba pang pensyon. Yan po ang paliwanag po dyan. Ayan, kaya yung mga... May mga nagtataka dyan na bakit kami, wala naman. Yan. Meron naman kayong SS. Kaya GSIS. Ayan, ang kwalipikado lang yung mga hindi pa nagpipensyon. Magtaka na lang kayo kung merong senior citizen president na retirado, kung ano mang naging profesyon niya at tumatanggap ng SOCPEN. Doon kayo magreklamo. Kung may opisyales ng senior citizen na sila pa ang mas nauuna, na meron namang tulong mula sa kamag-anak, nakatira sa magandang bahay, kumakain ng masasarap, pero sila ang unang merong ayuda sa senior citizen, doon kayo magreklamo. Saan kayo magreklamo? Diyan sa may... kayo magreklamo dyan sa barangay. Sa national ko dahil hindi kayo, hindi kayo papansinin dyan. Dahil kayang-kaya nilang imaniubra sa barangay. At lalong hindi kayo pwede sa bayan. Dahil tuta ni yan. Tuta na naman ng opisyal yan. Pero Los Buenos, aliwan amin. Ay, opisyales na senior citizen. Sa DSWD na lang kayo pumunta. Mas maganda magsumbong dyan, gumawa kayo ng written complaint.
At kung gusto niyo, paimbestigahan nyo yung mga SOCPEN, kung sino-sino bang nakakatanggap. At pag nakita nyo na ang ganda-ganda ng kanilang pamumuhay, di talaga. Yun. Doon na kayo magtaka. Oo, pwede na kayo magtaka. Kaya tingnan ninyo, ang dapat gawin sana dyan na kung talagang alisin mo yung kulay politika, lahat ng mga senior citizen, edad 60, pataas, kung sana papatawag ng kapitan lahat yan at tatanungin, ikaw ba ay meron kang SS pension, meron ka bang GSI pension, meron ka bang PIBAW pension? Etong mga opisyal naman, kung nakikita nyo na talagang hikahos ang buhay ng senior citizen at merong sakit, meron pang kapansanan, ay ikin nyo malakari may kasian nyo matira. Kaya nga. Hindi ba kayo nakokonsensya? Na mas pinipili nyo pa yung mga kumpadre nyo? Yan na may kaya naman sa buhay. Kaya sa buhay? Oo. Ito, walang regular na pinagkukuhanan ng kita, may sakit o may kapansanan, walang pensyon sa SS, GSI, PIBAW at iba pa. Tapos wala pang nakukuha sa social pension. Hindi, wala siyang ID. Ito. Yan. ID. Walang ID. Kung wala kang national ID, syempre hindi ka membro ng OSCA. Hindi ka membro ng asosasyon ng senior, pwede kang magdala ng photocopy ng iyong birth certificate. Paano kung hindi? Na magpapatunay na ikaw ay isang senior citizen. Paano kung wala siyang birth certificate? Kasi iba pang ID. Hindi siya hindi siya kahit anong ID. Kahit anong ID na dyan. So, ngayon, pag hindi inalaw ng senior citizens affair, kung anong tawag dyan sa inyong barangay, yung mga ID nyo, hindi kayo binigyan ng senior citizens ID, ayan, pwede kayo magreklamo. Bakit may ID ako? Kaso nga lang, baka sa kakareklamo ng senior citizen, na-atake lad sama ng loob to. Yan ang problema dyan ngayon. Sa atan na mulmulaga isisiblet damot, irarate ka para dan senior mo. Hindi naman nila pera yan. Pera ng gobyerno at galing po sa buwis ng taong bayan. So, dapat sana ay ipamigay yan sa mga nangangailangan ng tulong pinansyal para sa kailang pambili ng gamot, pagkain at iba pa. Lalong-lalo na yung mga indigent na senior citizen. Hindi mo malagtanay, di ba? 1,000. 1,000 lalanti at wala ni sanok na linaw dararamay aga na iidan. Okay lang ako, natanggap da ko mo, agara na iidan, wala ni mas mairap na sa sikaraya, membro, si karaywan wala pension, may SOCPEN, tatawag social pension. Kaya nga, pero mas magaang niyang tatanggapin yung ganon. Pero nanunang to may sakit, wala luluganan to, kada meeting dapat yun. Matatawag mo ba na indigent kung naka-4-bill yung senior citizen? Di ba? Yan ay may kaya sa buhay. At matatawag mo ba na indigent yung maganda ang kailang buhay? Hindi indigent yan. So, dapat hanapin ng mga barangay official, lalong-lalo yung mga kapitan, yung talagang walang-wala, walang kita. Wala, hindi yung mga walang hiya. Kaya, hindi, yung mga barangay official lang walang hiya. Kaya yun sana ang dapat na aliwan namin. hanapin. Kaya yun. Merong mga barangay official na walang hiya, may inlaom dalara rom. Yung mga ibang barangay official walang hiya, pero yung ibang barangay official nahihiya. Nahihiya dahil siyempre yung kulang yung mga pundo ng barangay para sa pamimigay ng mga pangkailangan ng mga barangay. So yun ang dyan, dapat nating gawin nating patas ang pamimigay ng mga social pension para sa mga
mahihirap na senior citizen. Sabi naman ni Kondito Rowena Ongson, mga sir, nakadepende yan kay kapitan at barangay senior citizen president kung isasama sa listahan. Ang taklay yan, ang taklay dararami kakapitan ditan. Hindi ata senior citizen tan ang mira pibabalian tawalay sarili dan di kiniraratan. Pero pag eleksyon, eleksyon ng senior citizen, sino ba ang itinuturo ng barangay official o kaya yung municipal official na uupo? So nahalawan ng politika agad, di ba? Marisa Miss Lang. Okay. Ako 67 na, di pa rin nakasali sa pension. Dapat sana matulungan ako dahil mahirap lang ako. Walang pambili gamot. Pumunta ka sa OSCA President. Para sa ganon, ano muna Baska, barangay. Baska, sa barangay. Yung OSCA kasi yung sa munisipyo na. Kung hindi ka, pagbibigyan dyan sa barangay, pupunta ka sa OSCA. Sabihin mo, at kung pwede, yung magsagawa sila ng investigasyon, kung ano yung pamumuhay mo, kung talagang walang-wala, dapat lang na mabigyan ka. Ayan. Kaya't dapat sana ilapag yan yung pamimigay ng naturang pension, social pension para sa mga mahihirap na hindi nahahaluan ng politika. Larry Torrio. Kilala ko ito. Larry Torrio. Itorio. Sa dugang pension o social pension na saray mamahirap. Good morning kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan. Makseso radyo dagtan marami tayong tagapakinig dyan sa may Barangay Macabito. Yung mga BHW. Good morning po sa inyo. Si Madam Anita Rolusta at ganun din kay Juana Kawagdan. Magandang umaga sa inyo dyan, lahat ng mga BHW at Barangay Tanuts dyan sa Barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan. At ganoon din, magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig. Si Maki Mapalakabak Soriano ng Barangay Jimenez dyan sa may Mapandan, Pangasinan. Si Kapitan. Bernard Antolin. Bernard Antolin. Good morning po sa inyo. Si former Liga President Carlito M. June ng Barangay Bud, Calasiao, Pangasinan, at si Joel Caru. Ilong hair. Ayan. Si Deb Parahasi nga pala, good morning dyan sa Barangay Bud. Si Don Ramon Bautista Sr. Good morning po sa inyo. Dating ko ito, Vice Mayor at dating board member. May ibaba kami dyan. Wala rin sintomas yun. Dengue. Dengue, leptospirosis, santo ka man, sakit. Batikilang tampol dito na Region 1 Medical Center. Anak nyo, Don Ramon Bautista. Doc. Doktor mo sa tawag doon sa atan Mr. Health. Ayan, good morning din dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan, si Mayor Carl Christian Biga at ganoon din kay Sir Jeffrel, kay Dr. Felix Domicilio, si Boss Darwin, good morning, at ganoon din kay Councilor Freddy Pinolyar at Madam Sheila Pinolyar. Magandang umaga sa lahat ng mga staff dyan sa may Mayor's Office sa Mapandan, Pangasinan. Pwede pa tayong mag-exercise sa engineer. Mag-exercise tayo.
Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle. Gaspar, good morning. Si Councilor Elias Villanueva. Oh, si Councilor Manny Datuin, good morning. Good morning din kay former Councilor Gerald Oficial. Si Jumel Lorisco, good morning. Kay Tristan Solis, good morning. Good morning din kay Madam Marmy, si Boss Carlo, at ganoon din si Sir Bayan, Sergeant Basa, Master Sergeant Oliver Esteves. Hey, si Sir Steve. Ayan. At ganoon din kay Madam Jubeta Piado Esteves, magandang umaga. Oh, si Kapitan Justin Espino, Barangay Poblacion East, dyan sa may Bautista, Pangasinan. Good morning. Ayan. Sa may Facebook natin, nandito si Sir Buds Vidal. Good morning. Si Sir Ben Jovellanos. Good morning. Master Sarlo Gonzales. Good morning. Ay, si Kuanan Concepcion Ligaya. Good morning mga kapaborito. Pakibati kay Angelo Balmores na nagluluto dito sa kantin. Ganito. Si Annabel Tolentino Bugayong. Good morning mga sir from Dinalawan, Riverside, Kalasyaw. Cecilia Morante, si Yayo Yokotan, si Batutay. Good morning. Ayan, good morning din kay si Arturo Eustaquio. Diyan sa LGU Kalasyaw. Ganoon din kay Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Si Annabel Martin Nayal, Principal 1 ng Dasol Integrated School. Last week, kumusta kalalitan? Principal Karamanaya. Okay. Dan siyempre, may dumaringal tayo. Dito na dyan sa may Sambales, si Marilyn Baruna, magandang umaga. Dyan sa may Barangay Mangkop, Kalasyaw, si Esther Ramos, magandang umaga. No, Mangkop, taga ditan sikin, di ba? Si Police Major Mark Ryan. Ayan, taga dyan, ditan so Tubuto na Major Taminaya. Si Brother Taminaya, si Kagawad Raymond Taminaya. Good morning po sa inyo. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lengcor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, Engineer Jal Franz Kayabyab. Sa ating gawing kanan, nandyan ang ating station manager, Joey Bebe. Antabayanan ng susunod na palatuntunan, Early in the Morning! ni Ka-Orly Navarro. Dito lamang sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.